with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 11 na nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigtututukan ni Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff General Cerelito Sobejana ang mga development sa makagirabong pagbagsak kana sa indang Air Force C-130 plane sa Patikol, Sulu. Iniyan siniguro kan AFP matapos isinarado na ninda ang search and retrieval operation kung sa 52 sa mga soldados asin sibilyan ang nagadan mantang nasa 60 an irido. Sigun kay AFP spokesman Major General Edgar Arevalo na nagduman sa crash site si AFP Chief sa Sulu para mag-inspeksyon asin aramon kung ano ang tunay na pangyayari sa likod kan insidente. Personal man na nakidumamay si Sobihana sa pamilya kan mga nagada na sibilyan na nadamay sa makaturotristing trahedya, siriman ang pagpapaabot nin tabang sa mga nalugadan. Sinabi ni Arevalo na naghiro naman ang hararom na investigasyon na sa insidente, kaya may gotindang pigahanap ang black box para malinawan sa pangyayari. Maski pirming nasa marhay asin magayon na kondisyon ang air asset kan militar, aminado si Arevalo na may kalumaan naman ang buminagsak na eroplano. Yan ang pangalan sa 11 Bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack. Only 10 pesos and 50 centavos SRP. Neozep Tablet. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. El Real. Tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Hatid sa inyo ng Department of Health, Center for Health Development Bicol, ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon may kinalaman sa mga programs ng Department of Health, Chikahang Pangkalusugan. Pagtatalakay ng mga napapanahong issue na tiyak na inyong papakinabangan, Chikahang Pangkalusugan, mental health concerns, mga health tips at iba pa. Ang lahat ng yan ay mapapakinggan ngayon na sa DCGB. Always number one.
DOHCHD, serbisyo sa Ludikono. Na ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalagad na serbisyo. Madaling dulog ko, nagtatawag, nagpapadaba. Mga programa, nagkasama ng sinda sa serbisyo. Matawang solusyon ang mga kahirangan. DOHCHD, DOHCHD, serbisyo sa Ludikono. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inunan, ipangakisang kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig inaon. Mag-ibong maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, serbisyo sa Ludikono. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaibang, maray na salud. Walang seg, magkaon, tamang katurog. Ehersisyo, magsumba, magpagbibi, magtimba. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon, natinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwasan. Kita magkarabangan sa programa kang Department of Alright, magandang araw mga kachika. Kasama niyo na naman kaming mga kachika ninyo mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development para sa programang Chikahang Pangkalusugan. Ako si Maxine. At ako si Joanna. Na narito na naman tayo para sa isang oras na chikahan tungkol sa mga health programs ng DOH Bicol CHD. Pero syempre, bago tayo magsimula ng ating chikahan, alamin natin kung ano ang latest mula sa DOH Bicol CHD. So Joanna, simulan natin. Oo, simulan natin sa ating COVID-19 cases na natala as of July 2021. So sa ulat kanina ay nai-report na ito ni Sir Ken Muida from the Regional Epidemiology and Surveillance Unit, at nasabi niya nga na mayroong 144 na bagong kaso ng COVID-19 sa Bicol region. So out of 144, 62 ang sa Albay, 2 sa Camarines Norte, 51 sa Camarines Sur, wala naman na itala sa Catanduanes, may 4 sa Masbate, at may 25 sa Sorsogon. So since mas marami ang ating mga tagapakinig mula sa Albay, ay tingnan natin yung distribution ng 62 new cases sa Albay. So out of 62, 17 dito ay mula sa Daraga, 12 sa Legazpi City, 9 sa Ligao City, sa Kamalig at Malilipot ay may tig 5, Pulanggi 3, Bakakay, Inobatan, Malinaw, Santo Domingo ay may tig 2, at ang munisipalidad naman ng Lapu-Lapu, Tiwi at City of Tabaco ay may tig 1. So yan yung ating mga bagong naitalang kaso as of July 5, 2021. Sa iba namang balita, Max? Yan. So sa ibang balita, patuloy nga ang ating pagpapakuna sa ating mga healthcare workers, senior citizens, at people with comorbid conditions. Kaya kung kayo ay kabilang sa A1, A2, at A3 priority group,
magparehistro na sa inyong LGU o barangay para makabilang na sa master list at makontak kapag schedule na ng inyong pagpapakuna. Nais din ipaalam ng DOH Bicol CHD ang proseso ng allocation ng mga bakuna para sa mga probinsya at munisipyo. Nagpalabas na ng isang statement ang DOH Bicol CHD tungkol dito noong June 25, kung saan isinaad na ang national government ang nagdedesisyon kung ilan ang matatanggap ng mga rehiyon ng alokasyon ng mga bakuna. So para mabasa ang buong statement, pati na rin ang iba pang mga balita mula sa DOH Bicol CHD, follow lamang ang aming official Facebook page na DOH Bicol CHD. Mapapanood din dito ang ulat sa COVID-19 Bicol, isang programa sa oras na 10:30 araw-araw kung saan binabalita ang estado ng mga COVID-19 hospitals, ang kompletong COVID-19 updates at sinasagot ang mga katanungan ng publiko. Pinapayuhan din ng DOH Bicol CHD ang mga nagpositibo sa COVID-19 na nakakaranas ng malalang sintomas tulad ng paninikip ng dibdib at hirap sa paghinga na makipag-ugnayan sa ating One Hospital Command System sa numerong 0916-234-9063. Ulitin ko po, 0916-234-9063 o kaya naman sa landline na 204-0040 local 508 para magabayan sa paghahanap ng mga nalalapit na hospital. Pinapaalala din ang publiko na maniwala lamang sa tamang impormasyon mula sa mga verified sources tulad ng official Facebook page ng Department of Health Philippines at DOH Bicol CHD. At syempre, laging sundin ang Bida Solution Plus. Bawal walang mask at face shield, isanitize ang kamay at iwasan ng kulog na lugar, dumistansya ng 1 metro mula sa ibang tao at alamin ang tamang impormasyon tungkol sa COVID-19 plus suportahan ang FDA-approved na bakuna. So marami rin tayong health events na ating inoobserba ngayong July. Ngayong buwan ay National Deworming Month. Inoobserba din natin ang Nutrition Month at ito ang National Blood Donors Month. So Joanna, connected ata ito sa ating magiging chikahan ngayon, hindi ba? Yes, so ang pag-uusapan natin ngayon is about blood donation or blood. At may nakasama tayo mula sa Department of Health Bicol. Pero bago natin mapakinggan ano yung naging usapan natin about blood, ay pakinggan muna natin ang si Dr. Beverly Ho, ang ating Director ng Health Promotion Bureau, at binigay niya kung ano ang benepisyo ng pagdodonate ng dugo, at kasama din yan si Dr. mula sa ating Health Promotion Bureau din, at ibinigay niya kung ano ang pwedeng i-donate at kung sino ang pwedeng mag-donate ng dugo. So pakinggan po muna natin at panoorin ang mga videos na ito. Mga bida, gusto mo bang makatulong sa iyong kapwa bukod sa pagsunod sa minimum public health standards? Tara na at mag-donate ng dugo. Ang voluntaryong pag-donate ng dugo ay importante upang mapanatili natin ang supply ng dugo para sa mga nangangailangan na pasyente na manganganak, o operahan, na aksidente, may cancer, may sobrang pagdurugo, o mga pasyenteng kulang ang parte ng dugo. Maraming benepisyo ang voluntaryong pag-donate ng dugo. Una, gaganda ang ating pakiramdam dahil alam natin makatulong tayo sa kapwa natin. Pangalawa, at higit sa lahat, ay makakatulong tayo sa ating kapwa na lubos na nangangailangan ng dugo. Wala mang direktang benepisyo ang pag-donate ng dugo para sa mga blood donor, hindi ito ang dahilan para tumigil tayo sa pag-donate ng dugo dahil nakakatulong ang mga blood donation na mapabuti ang kalagayan ng mga pasyente. Ngayon ang panahon upang tayo ay magbayanihan. Maraming kababayan pa rin ang nangangailangan ng dugo araw-araw. Sana ay nahikayat namin kayo mag-donate ng dugo. Sa susunod nating video ay pag-uusapan naman natin kung ano-ano ang pwede mong i-donate. Bida Solusyon Plus laban sa COVID-19.
Sa huli nating pag-uusap ay napag-usapan natin ang benepisyo ng blood donation. Kung hindi mo pa ito napapanood, ay pumunta lamang sa link na ito. Ngayon mukhang marami kang tanong tungkol sa pagbibigay ng dugo tulad ng ano, paano, sino, saan at kailan. Huwag ka mag-alala, andito kami para gabayan ka. Simulan natin sa ano ang pwedeng i-donate. Una, pwede kang mag-donate ng whole blood o yung pulang dugo. Kasama dito ang lahat ng red blood cells, plasma at platelets na laman ng dugo kaya ito ay kulay pula. Pangalawa, ang apheresis donation. Ito naman, platelets ang iyong i-donate at kada ikadalawang linggo, pwede ka mag-donate ng dugo. Pwede kang mag-donate ng whole blood o apheresis basta ikaw ay may una, timbang na at least 50 kilograms. Pangalawa, normal ang bilis at regular ang ritmo ng tibok ng puso. Pangatlo, pulso na 60 hanggang 100 beats per minute na may regular na ritmo. Pang-apat, blood pressure na hindi bababa sa 90/60 at hindi naman tataas sa 160/100. At panghuli, hemoglobin level na hindi bababa sa 125 grams per liter. O, alam mo na ngayon kung anong gusto mong i-donate. Alin man ang piliin mong klase ng blood donation, makakatulong ka makasagip ng buhay. Kaya ano pa rin hinihintay mo? Sa susunod nating video ay pag-uusapan naman natin kung paano ka pwede mag-donate. Bida Solusyon Plus laban sa COVID-19. Alright, yan yung si Doc Bebs at si Doc Men at binigyan nila yung mga benepisyo ng pag-donate ng dugo at ano ang pwedeng i-donate at kung sino ang pwedeng mag-donate ng dugo. Ngayon magkakaroon tayo ng mas mahabang talakayan patungkol sa pag-donate ng dugo at upang ibigay sa atin yan ay may makakasama din tayo mula sa Department of Health, Max. Sino bang ating makakasama? Ayan, so nagkaroon nga tayo ng chance ang makausap si Ma'am Maita Mortega. Siya ang focal person ng blood donation dito sa DOH Bicol CHD. So ayan, huwag na natin patagalin. Panoorin na natin kung ano ang ating napag-usapan tungkol sa pag-donate ng blood dito sa DOH. So with the celebration of World Blood Donor Day last June 14 and National Blood Donors Month in July, we have with us Ma'am Maita M. Ortega, the Regional NVBSP Coordinator, to give us a discussion on the blood program. Ma'am Maita, good afternoon. Hello. Good afternoon. Yan, magandang araw po, Ma'am Maita. The floor is yours po. Thank you for inviting me as makakapag-discuss din ng program all about National Voluntary Blood Services Program in Bicol Region. So, malaking tulong po sa programa ang kapag-discuss kami with the media dahil lang po yung isa sa malaking dahilan kung bakit po madaling nakakaabot sa community mga objectives and also yung mga ibibigay na serbisyo ng programa sa community. Okay. So, yung National Voluntary Blood Services Program po ay matagal na din po siyang programa ng health sector. But it was put into law in 1994. So, yung tawag po natin ng Republic Act number 7719 or the National Blood Services Act of 1994. So, yun po yung sinusundan natin, lahat po ng activities, yung pag-organize natin ng ating mga leaders para makakatay ng support sa pag-implement ng program and yung iba-iba po activities para mas maraming nakakaalam tungkol sa programa. So, as we all know, ang dugo po ay napakalaking tulong para madugtungan ang buhay ng isang tao. Lalo na kung siya ay na-aksidente o kaya siya ay nanganak at maraming dugo ang nawala sa kanya. Or meron din tayong mga kababayan or mga kapamilya na nagda-dialysis
O kaya naman ay yung mga taong may severe anemia. So yan po kadalasan yung mga nangangailangan ng dugo. At ngayon po in Bicol Region, ang atin pong hospital din sa BRTTH ay nag-oopera na din po ng gumagawa na rin po ng operasyon sa puso. So yan po ay nangangailangan din ng maraming dugo. So, yan po yung dahilan kung bakit kami po sa DOH, kasabay po yung ating mga partners sa GU, yung mga health workers po sa RHU, sa hospital. Yan po ang dahilan kung bakit kami po ay humihingi ng tulong sa mga partners natin para mas may paalam sa mga tao ang importansya po ng pag-donate ng dugo. So, bakit kailangan nating mag-donate ng dugo? So, na-mention ko kanina, kailangan siya ng ating mga pasyente sa hospital. And at the same time, yun po ay nagbibigay din sa atin, sa mga donors ng advantages kung tayo po ay nag-donate ng dugo. So, malaking bagay po siya. Ang isang bag po ng dugo, kada isang tao na mag-donate po ng dugo, ay umaabot po sa 1 hanggang 3 tao ang natutulungan niya, ang nailigtas niya ang buhay. So, para po masiguro na meron tayong sapat na supply ng dugo sa mga hospitals, ang programa po ay mayroong target ng pagkolekta ng community. Ating mga voluntary donors. Yan. So, para po masabi na meron tayong sapat na supply ng dugo, ang target po ng programa ay 1% ng total population ng isang lugar sa isang taon ay makapagkolekta ng dugo. So, halimbawa, for Bicol Region, aabot po ng 60,000 bag ng dugo yung kailangan makolekta natin para tayo ay nakasiguro na anytime na mayroong pasyenteng mangangailangan ng dugo, ay mabibigyan kagad po siya. Lalong-lalo na kung iyan ay emergency case. So, may mga nagtatanong kung naapektuhan ba ang pagkolekta ng dugo, yung supply natin ng dugo sa Bicol Region. Naapektuhan ba siya ng COVID-19? Yes po, naapektuhan po yung supply natin ng dugo dahil sa iba-ibang rason kung bakit po hindi tayo nakakapag-kolekta ng sapat na. So, isa po dyan ay yung mga tao ay takot din lumabas po. Nung una, takot silang lumabas, baka sila ay mahawahan. And then, nung medyo tumaas ang mga cases natin ng COVID, kahit po yung ating mga leaders ay medyo kabado silang magtandak ng MBD kanilang mga lugar. So, iyan po yung reason din kung bakit bumaba yung ating dugo. Sa matter of fact, sa first quarter from January to March, ang nakuha lang po nating mga dugo from our voluntary donors ay nasa 57% lang po target natin. Yan. Kaya yan po ay hindi sapat para masabi natin lahat po ng pasyente ay may bibigyan ng sa ngayon po meron tayo ngayong mga pasyente na pag kailangan po ng dugo ay kailangan nila maghanap ng donors para makapagbigay po ng dugo kapalit po magagamit nila sa hospital. Yan po yung isang strategy na ginawa natin para lang po masiguro din na mabigyan ng dugo yung mga pasyente.
Now, for Bicol Region, meron po tayong dalawang health facility na sila lamang po yung authorized na mag-screen. Kasi po ang isang bag ng dugo ay meron siyang prosesong pinagdadaanan. So, unang proseso po, para meron tayong sapat na dugo, una po ay nagkakaroon po ng donor recruitment activity. So, sa mga barangay, sa mga munisipyo, and even sa mga opisina, meron pong mga nag-iimbita dyan sa mga tao para mag-donate ng kanilang. And for the National Voluntary Blood Service Program, ang gusto po natin ay voluntary po talaga yung pagbigay ng. Hindi natin ini-encourage yung mga paid donors, sinasabi. So, mas safe po yung dugo na makukuha natin. So, sa mga donors na talagang voluntarily nagbibigay ng dugo. Bakit po? Kasi hindi sila napipilitang magbigay ng dugo. Magbibigay sila dahil gusto nilang mag-donate ng dugo. Unlike po pagka emergency lang na kailangan at syempre pressured na makakuha ng dugo, minsan yung iba ay nagre-resort po sa paid donors na tinatawag. So, tayo po sa DOH, ang advocacy po natin ay voluntary blood donation po ang mangyari sa pag-kolekta natin ng. So, nasabi ko kanina, meron po tayong dalawang read facilities na pwedeng mag-screen ng dugo. Kasi po ang dugo, hindi po pwedeng pagkakuha ng dugo ay isasalin na agad po sa isang pasyente. Since mataas na po yung mga cases natin ng HIV dito sa Bicol, and meron pa pong ibang mga sakit na kailangan ay ma-screen natin. So, itong dalawang facility lang po, yung BMS, Bicol Medical Center, Naga, at ang Bicol Regional Blood Center, ang gumagawa. So, lahat po ng nakokolekta nating dugo, sila po yung nag-i-screen para masiguro na lahat po ng dugong maibibigay sa pasyente ay safe at malinis. So, once na kita nilang may dugo na nakuha at doon ay merong mga sakit pwedeng makuha pag yun ay naisalin sa pasyente, iyan po ay kina-quarantine at pinapadala po sa RITM para ma-confirm yung dugo. So, hindi na po siya nare-release para magamit sa ibang tao. Kaya importante pong may screen ang dugo. Yan. And then, under the two lead facilities, meron po tayong mga blood service na tawag. So, ito po yung mga hospitals na kumukuha po ng dugo kanila para po makapagbigay at makapag-transfuse ng dugo sa kanila. So, meron po yan ng proseso. Meron pong proseso para po sila ay maka-avail ng dugo doon sa ating blood centers. And then, meron po tayong mga activities na ginagawa para mas maraming tao yung makaalam at mas marami po tayong ma-recruit. So, meron po tayong tinatawag na mobile blood donation po para doon sa activities na magkukolekta tayo ng dugo sa ating voluntary donors. So, ito po ay ginagawa in partnership with the LGUs and with other offices. So, buong taon po, meron pong team ang Bicol Regional Blood Center and the Bicol Medical Center in partnership with the health workers of the LGUs. Sila po ay nagkakandak nitong ating mobile blood donation. So, iniipon po yung mga tao, yung mga gustong mag-donate ng dugo, at doon po sila kinukuhanan. So, by schedule po ito ginagawa. And kadalasan po ay sa umaga siya ginagawa para after lunch, pwede na pong madala kaagad sa ating blood center
at yun ay meron din po tayong isa pang partner which are authorized to collect blood. So ito po yung ating Philippine Red Cross. So sila po ay nakikipag-partner din sa mga LGUs para makapag-kolekta ng dugo and makatulong din na mapadami ang supply ng dugo sa ating region. Kung halimbawa, meron din naman po kasing mga donors na nagtatrabaho sila Monday to Friday. So, pwede rin po silang tumawag sa Bicol Regional Blood Center para magpa-schedule for a walk-in na pag-donate po ng dugo. Yan. And then, we also organize blood council. So, ini-encourage po natin yan sa ating mga LGUs led by our provincial blood coordinators na lahat po ng munisipyo ay magkaroon po ng local blood council. Kasi sila po yung mas magpapaigting ng pag-implement ng blood program sa kanilang mga LGU. So, meron po yan mga members na sa tingin nila ay pwedeng mas makakatulong pag-recruit ng ating mga donors and para po masiguro na dapat yung supply natin ng year in and out. So sa pagkolekta po ng dugo, ang pakiusap lang namin, meron naman po kami mga nurses na in charge sa iba-ibang probinsya. Namin ay maayos po yung schedule. So, meron po kasing mga buwan, usually po pag December, pag January, yan po yung pinakamahirap na buwan dahil kulang na kulang po yung supply natin. So, sa ngayon po, ang ginagawa natin, nakikipag-usap po tayo sa iba-ibang LGUs, magkaroon na po kaagad ng schedule ng mga mobile blood donations na gagawin nila. Halimbawa ngayon, July to December, yun po yung hinihingi nating schedule para po maayos at ma-schedule talaga siyang hindi tayo mauubos. So, napakahirap po pag walang dugo. Yun nating po mga island provinces, yun, ini-encourage din natin sila na mas padamihin pa yung mga donors na nare-recruit nila para siguradong meron silang available na dugo. Mas mahirap po mag-ubos pa sila. So, yung kanilang mga provincial hospital po ay pwede rin sila mag-store ng dugo na na-screen na po ng Bicol Regional Blood Center para anytime na kailangan ng dugo ay may available po sa kanila. Yun nga lang, dahil nga po ngayon ay kulang na kulang po yung ating blood collection. So, hirap din po talaga makapag-provide. Kaya merong mga oras na talaga po kailangan ang pamilya ng pasyente ay maghanap ng mga donors para pang palit po magagamit. Hopefully, maitawid po natin ito and magagawa lang din namin ito sa tulong po ng ating mga kapwa Bicolano community, sa ating mga leaders sa LGUs na mas paigtingin po yung pagkakandak na ating mga mobile blood donations para po siguradong meron po tayong sapat na dugo. Dahil pag meron po tayong sapat na dugo, makuha po natin itong target na 1% of the population sa kada munisipyo. Sigurado pong hindi na kailangan mamroblema na maghanap pa ng donor pag po ng dugo. Dahil pag available po yan, ibibigay po kaagad yan sa hospital. Ngayon, kung halimbawa ang isang pasyente po ay kailangan ng dugo, ang nakipag-usap po niya ay yung hospital, tatawag po sa Bicol Regional Blood Center para mag-request po ng dugo na kailangan ng pasyente. So, yun po yung proseso sa pag-supply po ng dugo sa ating hospitals.
And para din mas marami tayong mas marami yung mararating ng ating mga advocacies at mas ma-emphasize natin yung programa sa blood. Na-mention nga po kanina, every year, June 14, meron po tayong World Blood Donors Day. So, dyan po sa araw na yan, meron pong mga highlight ng activities na ginagawa. Yung atin pong mga partners, yung atin pong blood facility. And then, next month po, July is the Blood Donors Month. So, hopefully po ay makapag-organize po lahat ng ating mga probinsya. Hindi naman po kailangan lahat ng munisipyo dahil gusto din nga po natin na sa ibang buwan ay meron pa rin matitirang magpapaganda po. Pero at least for the provinces, magkaroon sila ng mga activities na ma-highlight po yung programa dahil sabi nga po, kahit po may COVID-19 pandemic, hindi po doon humihinto yung pangangailangan ng dugo ng ating mga pasyente. Marami pa rin po sa kanila ang nangangailangan ng dugo. At malaking bagay kung tayo po ay tutulong para mas masiguro mayroon pong na supply ng dugo sa ating region. Ayan nga, napanood natin yung first part ng ating chikahan with Ma'am Maita Morteg, ang Regional NBBSP Program Coordinator or National Voluntary Blood Services Program. So mamaya ay ipagpapatuloy natin ang ating chikahan with Ma'am Maita matapos lang ang ilang mga paalala. Lumabas ng inyong bahay, maliban na lang kung bibili ng pagkain o may emergency. Tandaan ang mga sumusunod. Kung kailangang lumabas ng bahay, magsuot ng mask. Siguruhing may 1 metro ang layo sa ibang tao. Magdala lagi ng alcohol o alcohol-based hand sanitizer. Huwag hawakan ang iyong mukha. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Kaibigan, alam mo na ba kung ano ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Ito ay ang mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, at dry cough. Habang sa ilan naman ay sipon at baradong ilong, sore throat o diarrhea. May ilan naman ang wala pang sintomas, pero pwede pa rin nilang maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay nasa mga lugar kung saan kumakalat ang COVID-19 o kaya may close contact sa mga naong kumpirmadong may COVID-19 o sa mga nag-aalaga sa kanila, ipagbigay alam ito sa health worker sa inyong barangay. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Sa gitna ng pandemya. Ayan, so ngayon, bago tayo magpatuloy sa ating usapan with Ma'am Maita, ay papakinggan muna natin ulit si Doc Bebs at alamin natin kung paano makakapag-donate ng dugo sa gitna ng pandemya. Sa huli nating pag-uusap ay napag-usapan natin kung ano-anong pwedeng i-donate. Kung hindi mo pa ito napanood, ay pumunta ka lang sa link na ito. Mukhang ready ka na atang mag-donate. Kaso, nasa pandemya nga pala tayo. Paano nga ba mag-donate sa gitna ng pandemya? Maaari tayong tumungo sa pinakamalapit na blood service facilities sa ating mga tirahan. Kung problema naman ang sasakyan, hindi kailangan mag-alinlangan sapagkat ang mga blood service facilities tulad ng Philippine Blood Center ay nagsusundo hatid ng mga blood donor mula sa kanilang bahay, papunta sa PDC at pabalik muli sa bahay ng blood donor na walang bayad.
Ang NVDSP ay naglabas rin ng authorization pass para sa mga blood donors na kailangan ng dokumento para makalabas upang mag-donate ng dugo. Itong authorization pass na ito ay walang bayad at ang nag-issue po nito ay ang blood service facility kung saan mag-donate ang blood donor at valid to sa araw lamang ng donation. Na-excite ka na bang mag-donate? Bago tayo magpatuloy, isang paalala lang. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagbenta at pagbili ng convalescent plasma o iba pang blood products. Maaari lamang kumuha ng dugo sa mga volunteer blood donors. Ang lahat ng mga huling institusyon o individual o fixers na nagsasagawa nito ay bibigyan ng karampatang parusa. Bukod sa ito ay illegal, mataas rin ang tsansa na makakuha ka ng impeksyon na nahawa sa dugo mula sa mga paid donors. Maaring naisip mo ngayon, so, may babayaran pa ba ako kapag ako ay nangangailangan ng dugo? Ang mismong dugo ay libre, ngunit may blood service fee na kailangang bayaran para sa mga test at iba pang serbisyo upang masigurong ito ay angkop, ligtas sa mga impeksyon at may maayos na storage. Sa ngayon, ayon po sa DOH Administrative Order 2015-0045 on new maximum allowable fees for whole blood and blood components in blood service facilities, nasa inyong screen ang mga presyo ng dugo at iba pang produkto ng dugo. Ang mga presyong ito ay maaaring mag-vary depende kung pampubliko o pribadong hospital. Maaring i-report sa DOH NVDSP kung may mga fixer na kumakausap sa inyo para maghanap ng blood donors at magpapabayad. I-email ang NVDSP sa nvdsp1@doh.gov.ph upang maaksyonan ito at wala nang ibang mabiktima. Ngayon ay alam mo na kung paano mag-donate ng dugo. Sa susunod nating video ay pag-uusapan naman natin kung ano ang kailangan mong gawin bago mag-donate. Bida Solusyon Plus laban sa COVID-19. Alright, yan si Doc Bells at binigay niya yung paano mag-donate sa gitna ng pandemya. Marami din tayong katanungan at nasagot ni Doc Bells sa pamamagitan ng kanyang videong ito at nasabi niya nga kung bakit minsan ay may binabayaran kapag kailangan natin ng dugo. At ito nga kasama dito ay yung dahilan at ay yung pag-screen ng dugo. Yun yung mga binabayaran natin, hindi po yung mismong dugo, kundi yung pag-screen po ng dugo kung compatible ito sa atin. Ayan, so ngayon pagpapatuloy na natin ang pag-uusapan natin with Ma'am Maita. Sir, kindly play the second part of the video. Thank you very much, Ma'am Maita, for the very informative discussion. So, let's proceed na po sa ating Q&A. So, may mga media partners po tayo na nag-submit ng kanilang mga questions. Let's start po dito sa ating chat box sa WebEx. From Sir Christopher Novello. For future blood donors daw po, required ba na mag-COVID testing before they can donate? Hindi naman po kailangan. Bali po ang ginagawa po ngayon, meron po kami policy on that na unang-una, kasi po yung kadalasan sa mobile blood donation na ginagawa, kung pupunta yung team doon sa isang barangay, kailangan masiguro muna nila, makakausap nila yung mga HOs na yung lugar na pupuntahan nila ay nakapagkandak na ng contact tracing kung doon man ay mayroong COVID case. Pagdating sa ating mga donors, hindi naman po kailangan na magpa-test sila. Meron lang pong paragdagan na tanong during the interview. And then, actually, before the interview, meron pong lecture para all about sa COVID and voluntary blood donation. Para kung sa tingin mo po, kung ikaw ay nandoon para mag-donate, pero after mong marinig yung lecture, sa tingin mo, ikaw ay hindi pwede, kasi ang ano po doon is, dapat wala kang exposure within 28 days sa isang may COVID, dapat hindi ka nag-alaga ng isang COVID patient days or hindi ka napunta sa isang lugar na mayroong
COVID case. So, yun po yung mga tanong na dinagdag para masiguro na yung ating mga donors ay wala po talagang infection with COVID-19. And then after that, tuloy na po yung proseso, the usual para po sa pag-collecta natin. Alright, so for our next question po, I guess you have already discussed this po, ma'am, but reiteration na lang po. This is from Karen Cannon. Kumusta ang blood supply sa Bicol ngayong may pandemic? May shortage po ba? If yes, anong reasons ng kakulangan ng supply? Ayan, oo. So kanina na-discuss ko na yung ating collection ng dugo. So, with a target of 15,332 for the first quarter, meron lang po tayong na-collectang 8,827 and nasa 57% lang po sa ating target para masabi natin may tapat na supply ng dugo sa Bicol. So, yun nga ang mga reasons ng iba, yung iba takot. And actually, sa ngayon, dahil tayo ay nagbabakuna, na-anticipate din talaga namin na pwedeng mabawasan na naman yung ating mga donors. Dahil nga, halimbawa kung ikaw ay nabakunahan ng Sinovac, you have to wait 28 days before ka ulit makapag-donate. So halimbawa, di ba, ang Sinovac is merong 2 dosage. So kailangan makompleto mo yung 2 dosage and maghihintay ka pa ulit ng 28 days before ka makapag-donate. So iba-iba pong bakuna, iba-iba din po yung length of days na kailangan maghintay bago magpabakuna. And meron din pong bakuna pero hindi available din sa atin pa as of now na hindi kailangan maghintay. Anytime pwede makapag-donate na. And then, sa mga reasons, yun nga, ang iba ay takot pa din na pumunta sa matataong lugar. But for us, with the mobile blood donation, meron naman po kaming protocols kung paano magawa yung MPD and at the same time, maiwasan yung hawahan or exposure to COVID. So, number 1 nga is during the screening. So, i-screen natin na talagang walang makakasama dyan na may exposure to COVID. And then, meron lang tayong number of donors na iniipon. So, for 4 hours na mobile blood donation, nasa 50 donors lang po yung kailangang nandoon sa lugar na yon. And then, i-observe pa din po nakamask, shield, and yung distance, social distancing po. So, kailangan pa rin po yan, yung pag-sanitize ng kamay. Susundin pa rin po natin yan. As long as nasunod natin yan, pwede po tayo gumawa ng mobile blood donation para hindi po ma-stop yung supply natin. Alright, so we have another question here sa ating chat box. May recorded incident ba in Bicol na may prospective blood donor but later on sa screening of blood turned out to be positive for COVID-19 or any other illnesses? For COVID-19, wala po. But for the 5 cases na in-screen natin, meron din pong certain percentage ng mga nakokolekta natin dugo na na-find out during the screening na positive for HIV, positive for Hep B, Hep C, for malaria. Yan po yung mga ini-screen natin for syphilis. Yan. Meron po tayong small percentage na nakukuha doon sa mga nadodonate na dugo sa atin. And once po nakita yan during the screening, yan po ay hindi na sinasabay doon sa mga dugo na pwedeng talin sa ating mga pasyente. Alright, so that question po pala was from Sir Christopher Novello. So for our next question po, para sa mga individual or grupo na gusto mag-donate or mag-conduct ng blood donation activity, ano ang mga kailangan nilang gawin? Okay. So, meron po tayong
sinusunod din na preparation kung gusto nating mag-donate ng dugo. Ano po? So, dapat a day before ng pag-donate, ikaw po ay well rested. Yan. And then, meron din tayo pong sinusunod na timbang na minimum at least 50 kilograms. Yan. And then, yung pulse rate mo during the physical examination, i-check din po yan, yung blood pressure, and then yung hemoglobin. So, yan po yung number 1 na pwedeng dapat ay may knowledge tayo kung gusto nating go. And kung meron kang tattoo, dapat naka 6 months na, after 6 months na ka lang pwede i-consider ka. Yan. And then, syempre, dapat hindi ka naka-exam. And then, during the interview, you have to really be truthful. Kung ano yung sagot talaga dun sa tanong sa'yo, since safe naman po, safe space yon with during the interview, kailangan po sasagutin natin ng maayos para po mas nakakasiguro tayong safe din yung dugo. And actually, kung halimbawa ikaw alam mo na hindi ka pwedeng mag-donate, pero nandoon ka na sa lugar, so ikaw mismo pwedeng hindi ka na tumuloy as donor para hindi na din nasasayang yung mga gamit kung alam naman natin hindi tayo pwede based doon sa mga lectures na binibigay nung mga nurses natin before po mag-conduct ng activity. Siyempre, hindi rin po pwede mag-donate kung ikaw ay kung ikaw ay may lagnat. Yan, sabi ko kanina, kung ikaw ay kainom, and then may surgery, recent surgery. So, hindi po yun pwede. Yan. Siyempre, kung ikaw din ay may sakit, hindi rin po pwedeng ikaw ay donate. So, we hope for healthy voluntary donors para sigurado pong safe din naman po yung mga provide natin. Alright, so ma'am, may age limit po ba pag-donate sa ng dugo? Yes po. Meron din po 18 years old yung ideally 18 years old pwede naman. Pero kung younger than that, kailangan pong may consent, and titingnan po talaga siya, i-screen siya kung pwede siya. And then sa mga maximum naman na edad, mga 60 lang po pwede tayo donate. So, ilan po ma'am, gaano kadami ang dugo na makukuha sa isang tao sa isang blood donation? Ang isang tao, kung ilan yung, gaano karami yung dugo, Yes, nasa 450 ml yung pwedeng makuha po dugo sa kanila. And yan po yun yung sinasabing advantage natin kasi marireplenish din po naman agad yan, lalo na kung ikaw ay healthy person, madali po siya mapapalitan din ang dugong na alis sa iyo na naidugong. Alright, so for the next question po ma'am, may shelf life po ba ang dugo? Meron po siyang shelf life. Kaya nga po, yun din po yung pinapaintindi natin sa ating mga donors na hindi po pwede ipa-reserve dugo. Ano po? Halimbawa, hindi lang sa mga donors, pati po sa mga opisina na nagpapakandak blood donations at sa mga LGUs. So, maximum po na number of days na pwedeng ma-store ang dugo ay 35 days. So, after that, hindi na po pwede. Kaya nga po, ginagawa natin is, pinupool po natin lahat ng dugo natin para kung sino po yung nangangailangan ng
continuously po ay yan. Hindi po pwede halimbawa, dito sa Albay, nagkandak ako ng MPD, sa akin lang yan. Sa Albay lang yan gagamitin. Ang kaso po, ang mga pasyente naman ay hindi, lalo na we have PRTTH, so hindi pwedeng Albay lang ang pasyente nila. So meron din silang pasyente from Sorsogon, Masbate, Catanduanes, and even sometimes from Kamsur. So ang ginagawa po natin para mas ma-extend yung gamit ng mga dugo, kung ano po yung available na dugo dyan, kahit pa ang pasyente ay from Sorsogon, pero ang dugo ay nakuha natin from Albay, ibigay po natin yan. But it doesn't mean na si Sorsogon, dahil nabigyan na yung pasyente niya, ay hindi na siya magkakandak ng mobile blood donation. So, pagkakandak pa din po siya, para po, pag ito naman si Albay ang nangangailan, meron po tayong available na. So, yun yung gusto nating maipaabot sa ating mga leaders, sa mga communities na sana ay tuloy-tuloy yung pagbigay natin ng para po tuloy-tuloy din po yung supply natin ng kasi yun nga po hindi naman minsan nag-donate ka ngayon pero kailangan ng pamilya mo or ng ikaw kailangan mo after 1 year. So after 1 year wala na hindi na pwede yung dugo na dinonate mo. Hindi na yung pwedeng gamitin kung yan ay papansin mo. So, ang ginagawa natin, pinapagamit yun sa iba. But syempre, pag kailangan mo na, kaya continuously po ay nag-a-advocate kami na magkandak ng mga mobile blood donations, na maraming mag-donate, para kahit sino po ay pwede po mag-avail. Safe na. Alright, for our last question po, ma'am, from Sir Christopher Novello. Ano po yung benefits ng pag-donate ng dugo? Yes po. Siyempre, unang-una, nakakatulong tayo. Ano? So, malaking bagay po yun na meron tayong mga taong nangangailangan, especially during emergency, na nabibigyan natin ng dugo. And ang ginagawa po niyan, halimbawa, napukad ang isang tao, halimbawa si Sir Christopher, nag-donate siya, so nakakuha sa kanya ng isang bag. Ang ginagawa po niyan ngayon sa ating mga blood center ay hinahati-hati po yan by component para mas marami po ang makita. So, meron pong packed RBC tayong tinatawag na yung pulahan lang po yung piniprepare nila doon para doon sa imik, tapos doon sa mga nangangailangan para mas magpula yung kanilang dugo. Yun po yung ibibigay. Halimbawa naman, merong may dengue. So, yung platelet concentrate na na-separate dun sa dugo na binigay ni Sir, yun naman yung ibibigay. So, kaya nga po sabi ko, pwedeng ang isang bag ng dugo na dinonate mo ay 3 tao yung patutulungan mo. Nakatulong ka na, ikaw din ay meron ka ring advantage na makuha. Especially sa iyong health. Kasi meron pong mga studies na nakandak na pag ikaw ay palaging nagdo-donate ng dugo, naiiwasan din po yung sakit na cancer. So, kasi nagre-replenish ka na napapalitan na naman. So, panibago na naman yung dugo mo na nananalaytay dyan sa iyong katawan. And sa iba naman, ang according to studies, ay naiwasan din yung hypertension. Yan. So, yun yung mga advantages, more of sa health yung advantages na nakukuha din natin sa pag-donate. And actually, pag kayo po ay nasanay ng mag-donate ng dugo, hahanap-hanapin nyo at gusto nyo palagi kayo mag-donate ng dugo. So for male, every 3 months, pwede po mag-donate ng dugo. But for female, mga 4 to 6 months po bago po donate ng dugo. Alright, thank you very much, Ma'am Maita. So those were the questions from our media partners. If may other questions pa po na hindi nasagot today, you may send us a message and i-relay po namin yan kay Ma'am Maita. So Ma'am, ano po ang inyong take-home message para sa ating mga viewers ngayong araw? Yeah, okay. So, ganun pa rin po, nananawagan kami na kung kayo po ay interesado
mag-donate ng dugo for a change, lalo na doon sa mga kabataan, di ba? Wala tayong face-to-face ngayon na huli sa mga college students. So, pwede po kayong mag-donate ngayon sa inyong mga barangay. Ipaalam niyo lang po sa inyong RHUs na gusto niyo pong mag-donate ng dugo para maipon po, ma-pool siya ng ating mga partners na health workers sa inyong munisipyo at makapag-conduct tayo ng mobile blood donation. And ganoon din po sa ating mga opisina, sa iba-iba pong opisina. Kung kayo po ay interesado, may naipon kayong mga blood donors na pwede po namin puntahan at makapag-collect na kami ng dugo, ipaalam nyo lang po sa amin para po kami ay makapag-provide sa inyo ng mga tao na magkakandak po ng mobile blood donation. So, halimbawa po kayo ay interesado, kung kayo man ay individual na gusto nyo maging walk-in donor, or kung kayo man po ay grupo ng mga, kung kayo ay magpaparkada, riders, or meron kayong mga association, pwede nyo pong tawagan sa Bicol Regional Blood Center sa 052-742-2600, local 151, para po sabihin nyo doon na kayo ay gusto nyong mag-donate ng dugo, or pwede rin po sa akin. Mag-text lamang po kayo sa akin at 0919-583-2040 para po ma-arrange natin kung kailan po kayo pwedeng kana ng dugo. But Mondays to Fridays, kung nakalang naman kung pupunta doon, gusto mong mag-donate as walk-in, pwede sa Bicol Regional Blood Center doon sa may BRTDH. Alright, ayun yung ating naging talakayan patungkol sa blood donation, ano? So ngayon dumako na tayo sa segment ng sa part ng ating chikahan kung saan tayo ay nagbibigay ng mga mental health tips. At ngayon, para sa ating mental health exercise, Max, ano ba ito? Yan, so oras na naman nga para sa ating mental health exercise. So sa mga nakaraang chika nga ay napag-usapan natin ang mga payo ng ating mental health program coordinator na si Ma'am Wendy Paluis para maiwasan ang stress o ang 12S to relieve stress. Isa sa 12S na ating pag-uusapan ngayong umaga ay ang sports. Ang iba nga sa atin ay ginagamit ang sports bilang isang stress reliever. Nakakabenepisyo ito sa ating physical health, pati na rin sa ating mental health. Kaya naman ngayong panahon ng pandemya, alagaan natin ang ating katawan, pati ang kalusugang pangkaisipan sa pamamagitan ng sports. So, since hindi nga tayo pwede magkaroon ng mga mass gatherings, pwede tayo maglaro ng sports, mag-isa meron ng mga one-man sports. O pwede naman kasama ang ating mga kapamilya, siguraduhin lamang na sinusunod pa rin natin ang social distancing. So yan po ang ating mental health exercise. Napakasimple. Engage in physical activities with other people. Alright. So, ayan po mga mental health exercise kasi patuloy pa din nidiin na kailangan nating alagaan ang ating mental health sa gitna ng pandemya sapagkat ito ay naapektuhan dahil nga sa krisis na ating kinakaharap. So ayan, I think that concludes our Chikahang Pangkalusugan for today. Sa muli, ako si Joanna. Ako si Maxine. Kami ang inyong naging lingkod sa ating usapin patungkol sa blood ngayong umaga. Next week naman po para sa isang oras na naman ng chikahan patungkol sa kalusugan. Maraming salamat at magandang tanghali po sa lahat. Ang susunod na Chikahang Pangkalusugan dito lamang sa DCGB sa susunod na Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko.